Good day, Malanday National High School. So, nandito na naman tayo for another lesson which is lesson 5.5. So, paano natin ma-access yung instructions at saka activities ng lesson 5.5? Una, punta muna tayo dito sa ating MNHS ICF9 Google site and then drag down natin. Makikita natin dito yung download lessons and activities, yung instructions pwede natin i-download. At kapag nagawa na natin, pwede tayong mag-upload ng gawa natin dito sa upload your spreadsheets. And also, pwede rin tayong mag-answer ng additional activities. So, let's check out yung instructions dito sa download lessons and activities. Click natin. And then dito, download lang natin yung ating lesson 5.5. Click lang natin, purchase order. And makikita natin dito yung ating instructions. Mag-i-insert tayo ng text box. Mag-i-insert din tayo ng header. Word art. At saka signature line. Hindi natin magagawa itong mga to. So, ang maganda dito is na-upload na siya, nagawa na siya. Ida-download na lang natin. I-edit na lang natin ng konti. Okay? So, yung instruction niya mula siguro basahin na lang natin itong 4, step 4 hanggang K. Then, yung iba din, basahin na lang natin ng konti kung pwede natin maidagdag. Okay? Ayan. And also, ito yung naka-type na ida-download natin mamaya. And also, ito yung pinaka-final output niya. So, check na lang natin yung sample spreadsheet na pwede natin i-download. Punta tayo sa ating MNHS ICF9 Google site. Sa pinakababa, download natin yung sample spreadsheet. And then, hanapin natin yung lesson 5.5. Ito siya, purchase order. Okay, mukhang naka-edit na. Download na lang natin. Okay, download. Open. Okay, ayan. So, meron na tayo dito yung signature line, meron na din tayong word art, meron na din tayo dito yung text box. So, siguro, edit na lang natin ng konti. May makita tayo dito sa taas na this workbook contains signature line. To edit, file, and save and copy, save lang natin. Save natin in this device. Siyempre, download, gawin natin lesson 5.5, purchase order, grade and section, grade 9, siguro, faithfulness. Faithfulness, and then siguro pangalan natin Jaime Salak. Save. Ayan, so okay na siya. May signature line na rin siya dito. Ayan, naka-edit na. Meron na rin siya ditong word art. Edit na lang din natin ng konti. And also, meron na rin ditong text box. Urong-urong na lang natin. Then, konting edit na lang tayo dito. Basahin na lang natin yung instruction step 4. Make the following formatting changes. Change the font size of row 1 through 4 to 18. Yung row 1 hanggang 4 is gawin natin 18. Font size 18. Okay, ayan. And also, merge and center natin yung A6 through E6. Yung A6 hanggang E6, merge and center. Okay. And then 16 ang font size. Ayan. And also, italize A8. Italic to. And also, yung issued to. Italic. Okay, ayan. Then, change natin yung height ng row 11 to 72. Yung row 11 daw, 72. Row height. Hanapin natin dito yung sa format cell size, 11. 72, Okay, enter. And also, change natin yung width ng column B. Column B ng 20. Column B ng 20. And isa pa, column C daw ng 25. Column C, 25. Ayan. And then, change width natin yung column D at saka ng E ng 12. Yung column D at saka ng E ay 12. Column width na 12. Okay, ayan. And then, align natin, center align yung row 12. Yung row 12 daw, naka-center align. Punta tayo dito, center align. Okay, center align. And then, change natin yung height ng 28 and 26. Yung 28 daw, mukhang naka-edit na siya ng 108. Check natin. Format cell says 108 nga. Ito yung 28. 108 nga din. Okay, so okay na tayo doon. Mag-insert na tayo ng ating header. Right align natin yung siguro meron na siya nakalagay. JAH
JHS na school store, nakita naman natin kanina. And also, page 1 ng footer. Meron na yata yun. Check natin mamaya. Mag-i-insert din tayo dito ng word art na itong JHS school store. Meron na din. And also, yung ating signature line, meron na din siya dito. Okay, so, konting edit na lang. Check na lang natin. Medyo liitan natin ng konti. View. Okay, zoom in. Ayan. So, may nakalimutan yata tayo dito. Maglalagay pala tayo dito ng all borders. Home, all borders. Sorry, nagmamadali lang tayo. Okay, all borders. Tapos, konting edit na lang din natin. Urong-urong din lang natin ito. Dito banda, pati ito. Urong na lang natin dito banda para magpantay. Then, siguro hanggang F at saka hanggang 29. Ayan. Select natin, maglagay tayo ng border na all borders. Okay, ayan. So, nakaselect naman siya. Pwede na natin itong i-check or i-print. To check lang kung kaya ng page 1, then select natin yung selection, and then print. Okay, as we can see, meron na siyang header dito, meron na rin yung mga kailangan natin dito, signature line, ayan na, and then yung page, footer meron na. So, okay na tayo dyan. Check natin kung tama. Punta tayo sa ating browser, and then check natin yung unit 5.5. Sa tingin ko, okay naman na siya. Medyo urong lang natin ng konti siguro yung signature line, kasi medyo naputol yung border natin. Okay, balik tayo dito sa ating gawa. Urong lang natin itong konti. Ayan, urong lang natin itong konti. Ayan, oops, pantayin natin ng konti. Ayan, then, check natin uli. Print, selection. Oops, hindi siya nakaselect. Select muna natin. Ayan, and then ito, select, then print. Okay, print. Okay, hindi na siya putol dito. So, okay na siya. So, it means that okay na tayo sa ating lesson 5.5. Pwede na natin itong isend sa ating website. Huwag kalimutang isave muna ulit. Save. Okay, ayan. Then, balik tayo sa ating website, Google site, and then click natin yung ating upload Excel per lesson. And then, oops, sorry. Lesson 5.5. Hanapin natin lesson 5.5. Okay, lesson 5.5, click natin. Dito, pwede na natin siyang i-fill in yung mga kailangan na information, and then i-add file natin yung gawa natin na lesson 5.5, select files, then click upload, and then click submit para ma-check ng ating teacher. And also, sa additional activities, click lang natin yung ating additional activities sa Google site. Ayan, and also, pwede na natin magsagot ng lesson 5.5. And then, fill natin yung mga additional information dito. Then, click natin next para makapagsagot tayo ng lesson 5.5. Kung wala na kayong tanong, ay kung meron kayong mga katanungan, punta lang tayo sa ating FB page. Then, hanapin ninyo yung ating topics and then mga katanungan. And also, i-comment lang dito yung ating mga katanungan or di naman kaya, pwede naman kayong mag-message sa akin personally sa Messenger. Sasagutin ko naman kayo immediately. So, yun lang. Maraming salamat sa pakikinig.